1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 yakabwasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 nakabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtar sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo da sayang kabuwasan. Makterion Lingkora, Timag ti Pangasinan, Dennis Mojares. Tayo ba mo si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Richard Olanday. Ago natin na Huwebes sa Pizza 15 at bulan na Mayo 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Illegal yapan refill na petroleum gas laki inaristo. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Laki manamos na sariton dala anang nang naduwaran estudyante. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Be atalapos na motorsiklo inatoy at patambalan. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Traktor adesyang kayaran abangga na bus parehon driver agmat asugatan. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Jad balitad nasyonal 20 pesos kada kilo yabulas sa unlar gala Jad Metro Manila. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Dilima pasok yaman imbestiga dakinan Vice President Sara. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. K-12 graduate sa ragdalan man trabaho at gobyerno. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan.
Expanded free tertiary education ipursige ng Senador Bongo. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6 City na Kabuasan tanatan wajaray detalye at balita lokal. 48 anyos siya BE at talapos sinatoy legan niya umbubultang at karsada. Oras na alas 6:20 ng aram Jeddah National Road, Barangay Tara, Balay na Bulinaw, Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Jury Marilia Murete. Walay asawa ang gapoy anapan residente na Barangay Tara, Balay na Bulinaw, Pangasinan. Si katatalapos na Honda ADV 150 ya walay plaka ton 727 ARO yamamanehuanan na Clinton Olermo Carolino 25 anyos bawala ka empleyado na local government unit ada Balay na Anda, Pangasinan tan residente na Barangay Siapar ada Balay na Anda. Jada investigasyon na ginawa na pulis sa may motorsiklo so mamarap jad is direction na nabigla na talapos to niya so umbeboltang niya biktima. Akagamor na sugatan gasgas sa biktima tan si katoy embate ka tampol na Municipal Disaster Risk Reduction Office jada Balay o Bulinaw Community Hospital. Bangbalit si katoy indeklaran dead on arrival lega niya sa may motorsiklo o driver ng motorsiklo so akagamormat na sugat tantampol mat di anawit dapat hambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 42 anyos siya laki nalmon na andilad bilay at oras na alas 12 na kaagawan na jad McKinley Street, Barangay Nagkaysa, Balay na San Nicolas, Pangasinan. Sa may biktima sukinabating garanton na Andrew Solis Acosta. Wala asawang gapoyan napan residente na Barangay Nagkaysa Davidlan, Balay. Si katuaneng na duwaran estudyante ya kinabating garandan na Giancarlo Dulaya Blanco 19 anyos tan si Angelito Kinis Apaga nan parang residente na Barangay Siblot Davidlan, Balay. Jad ginawa ng investigasyon na pulis jad oras na alas 11:55 na Kabuasan sa redwaran estudyante so mamarap jad south direction na nananandaran niya sa biktima ya karukul dadalan niya Mandalas so laman na biktima tan wala sugat to ad ni kawigin pagawa kanyang tampoli ang tawag ang police station sa biktima so nawit jada Eastern Hospital jad Balay na tayo gabang balat si katoy indeklaran dead on arrival. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Balolaki na aresto kaso illegal ya panrefel na gasolina kinabat sa sonareston suspect ang ngaranton na Marvin Dichoso Clarin 33 anyos refiller residente na Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Barangay Tabon na San Isidro, Nueva Ecija. Si katoy na aresto na pulis Makalanor biskag na warrant of arrest yung pa-accept na Korte Makalanor then sunggay na Republic Act 8293 o unfair competition tan batas pambansa bilang 33 as amended by Presidential Decree 1865 o illegal refilling of liquefied petroleum gas. Sa may suspect so inganggan na korte yung mampiyansa at kantidad na 30,000 pesos dan si katunatan sa walang kustodiya na umingga na police station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras na alas 3:30 ng araw nan agawas o aksidente jad National Highway na Barangay Poblacion, Balay na Sual, Pangasinan. Sa re-involve ya luluganan ang putin Grifuso basa double decker ya walay plakaton RGZ 647 mamanihoan na Jesus Montero Aguado Jr. 35 anyos walay living partner wala na lisensya residente na North Cotabato bangbalik si katunatan sa manaayam dyan Barangay Kanlubang, Calamba, Laguna
tan sa may kabanggaan to na Blue Mitsubishi Tractor. Walay plaka to na 180107. Mamanihuanan Edwin Valenton de la Cruz, 46 anyos, wala asawa, driver, wala na lisensya, residente na barangay Jacinta Valley na Bugalyon, Pangasinan. Jadi inisyal investigasyon na akabatan tanbasi matlad palapag na duwaran na driver sa may bus sumamarap jad west direction na kalkal na nung babatik jad nilukon pasen legan niya ang babatik met ada pareho na direction sa bitlan na traktor bang balat sa may bus. So agto akarukula subatik to niya tanbim mangga dabit lang traktor sa redwaran driver so nawit jad aswal primary care facility infirmary jad barangay Kawayan Valley na Sual, Pangasinan, penipasilong at medical legal examination. Balitad Kabuasan jad Radyo Pangasinan. Naringalan rekatibukulan niya balitad lokal. Antes tayo nung dapag dasare balitad nasyonal. Wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggat alas 6 yakabwasan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 6:15 na po ng umaga, 6:15. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Huwebes. Radyo Pangasinan, almusal balita. Maaari na ring makabili ang publiko ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa Metro Manila. Ayon kay Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, na hindi lang sa Visayas kundi sinimula na rin ang pagkatapos ng eleksyon ang pagbebenta ng murang bigas sa Kadiwa Center sa Metro Manila. Alinsunod niya ito sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palawigin ang programang pinasimulan sa Cebu City nitong May 1. Mabibilian niya ang 20 pesos kada kilo na bigas sa mga Kadiwa Centers sa DA Central Office sa Parañaque City, Valenzuela, sa Maynila, Malabon, Taguig, Mandaluyong, Pasay City at Navotas City Hall. Magkakaroon na rin ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa 32 na Kadiwa Center sa Bulacan, Cavite, Laguna, Mindoro at Rizal. Umaasa naman si Castro na sa pamamagitan ng 20 pesos kada kilo ng bigas ay mahahatak nito ang presyo sa mga palengke na hindi maapektuhan ang kabuhayan ng mga magsasaka. Radyo Pangasinan, almusal balita. Samantala, maaari nang makapasok ng trabaho sa ang mga graduates ng senior high school. Ito ay dahil binuksan ng administrasyong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga entry-level positions sa mga graduates ng K-12 program para mapalawak ang kanilang mga pagkakataon para magkatrabaho sa pampublikong sektor.
Ayon kay Undersecretary Claire Castro, naglabas ang Civil Service Commission ng Resolution number 2500229 na nag-aamyenda sa mga kwalipikasyong kailangan para sa mga unang antas ng posisyon sa gobyerno para isama ang mga nagtapos ng senior high school. Ang nasabing resolusyon na inilabas noong March 6, 2025 ay nagbibigay daan sa pagkuha ng mga nagtapos ng grade 10 at grade 12 simula noong 2016, alinsunod sa mga binagong pamantayan sa edukasyon. Layon ng reformang ito ng Civil Service Commission na magbukas ng mas maraming oportunidad para sa mga kabataang Pilipino na makapasok sa serbisyo publiko, kasabay ng mga layunin ng K-12 program. Sa binagong alituntunin ng Civil Service Commission, inambiyendahan ang mga dating qualification requirements para sa posisyong clerical, custodial at iba pang sub-professional upang iayon ang mga pamantayan sa pagkuha ng empleyado sa mga naging resulta ng K-12 education system. Nilinaw ng Civil Service Commission na hindi saklaw ng binagong pamantayan sa edukasyon ang mga posisyon na nangangailangan nangangailangan ng degree sa kolehiyo, propesyong sakop ng board exams o batas. Dagdag pa ng Civil Service Commission, kinakailangan pa rin matugunan ang aplikante ang iba pang kwalifikasyon para sa posisyon tulad ng kaukulang training, karanasan at civil service eligibility upang makonsidera para sa pag-a-appoint at nakasalalay ang pagpapasya ng appointing officer at regulasyon ng Civil Service Commission. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, isusulong ng muli ng nahalal na Senator Christopher Bongo ang kanyang strong commitment sa pagpapalakas ng sistema ng edukasyon sa bansa. Sa pagsasabing ang pamumuhunan sa edukasyon ay napakahalaga sa pagtiyak ng magandang kinabukasan para sa bawat Pilipino. Kilala sa kanyang malawak na krusada sa reformang pangkalusugan, sinabi ni Go na isa sa kanyang prioridad sa kanyang susunod na termino ay ang itulak ang higit pang mga programang pang-edukasyon na accessible at inclusive. Tiniyak ni Senator Bongo ang matagumpay na pagpapatupad ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act o Republic Act No. 10931 na nilagdaan bilang batas sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ibinahagi niya na halos mavito ang pre-tertiary education law noong panahon na siya ay Special Assistant to the President pa. Ngunit sa pamamagitan ng sama-samang suporta ng iba't ibang advocates, kabilang siya na tumulong sa pagtatanggol sa panukala, naging batas ito sa kalaunan. Ngayon bilang mambabatas, layon ni Senator Bongo na palawakin pa ang abot nito. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, tinanggap umano ni Congressman elect Laila de Lima ang alok ni Speaker Martin Romualdez na maging parte ng House Prosecution Panel sa impeachment trial ni Vice President Sara. Si de Lima ay uupo sa 20th Congress bilang kinatawan ng isang party list. Bukod kay de Lima, bukas din umano si Romualdez na mapasama sa prosecution panel si human rights lawyer attorney Chel Jokno. Binigyang din naman ni Romualdez na hindi dapat maging political o personal ang impeachment trial. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin yung ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Huwebes. Oras po natin alas 6:22 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes.
San ang putat-putang impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:25 na kabuwasan. May patuloy na programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saray nakalupyada sa yan na programa. Makter yung lingkor ati magti Pangasinan Dennis Muharis. Kay bamat si kapaborito Errol Hurrado. Yun! Ayan, good morning, partner. Good morning, magandang umaga. Maabig ya kabuwasan Pangasinan. Dito na the technical control watamat si Engineer Richard Olanday. Ranger. Agaw natin na Huwebes, apit sa 15 at bulan na Mayo 2025. Nawala ratan ha, sugubayuran na ipasabi. Balita impormasyon sa reaksyon, sa opinion. Tawag kilabat dyan, da 0939-100-9931 o dino dyan sa may text line ko 0946-503-6465. Sa Ragyumot, sa may pawit na saratay greetings you panamagle na Facebook page na DWGA 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Alas 6:26 ng umaga. Noong ginanap yung eleksyon na kapaborito Errol, nagkaroon ng yung power interruption. Pero sandali lang ito ay siyempre
yung sa nasasakupan ng Central Pangasinan Electric Cooperative at iba pang mga electric provider ngayon siyempre yung mga kabayan natin nagtatanong noon, ano bang nangyari? Sabi na bakit nagkaroon ng power interruption, pero sandali lang kaya siguro para malaman at may paliwanag yung naturang power interruption, alamin natin kay Madam Resalinda Reyes, ang spokesperson ng Central Pangasinan Electric Cooperative, kung ano ba talaga ang sanhi ng kawalan ng kuryente noong bago bilangan ng yung halalan. Narito si Madam Resalinda Reyes. Again, magandang umaga po sa inyong dalawa, Sir Dennis and Sir Errol. Magandang umaga din po sa lahat ng mga tagapakinig ng inyong himpilan. Maraming salamat po ulit sa inyong pagbisita sa Sintelco para maipahatid namin yung mga naging kaganapan noong eleksyon. Ano po ba ang naging papel ng Sintelco? So far po, bago po nagkaroon ng eleksyon, ay bumuo na po ng task force ang Sintelco para magkaroon ng monitoring. Sila ang naka-standby ng mga lineman crew that in case magkaroon ng aberya ay madali po nating ma-actionan kung ano man yung mga posibleng mangyaring hindi maganda o kaya mawala ng ilaw. So far naman po during the election, buong araw, very minimal, very isolated yung mga report, yung may isang bahay, dalawang bahay, may situ, lugar na common naman po nangyayari. Halimbawa, medyo humangin, parang ganon, may natumba na kawayan. So, parang very, yun yung pinaka-konting report na na-receive namin because andan ako sa radio room, communication room, wala ko kaming ganon na-receive na mga report. Ang nagkaroon lang po ng medyo aberya nung malapit ng bilangan, alas 6 pasado na ata yun. Dahil nakaranas po tayo ng thunderstorm, ang lakas ng ulan. So, nagkaroon po ng line tripping ang linya ng National Grid Corporation of the Philippines at halos buong nasasakupan po ng Sintelco ay nawalan. Although, constant po ang naging coordination natin sa NGCP at naayos naman po nila agad. Kaya tuloy-tuloy po ang naging bilangan ng lahat ng mga voting centers sa nasasakupan ng Sintelco. Yun po yung tulog, ma'am, na so far, ayon po sa informasyon na aming nakalap sa mga kawani ng NGCP, wala namang official, pero sabi kasi nila yung thunderstorm, ang kulog at kidlat. Kasi nung i-check naman nila, wala naman pong naging diferensya. Kasi nag-auto shutdown din yung linya nila pag may na-detect na may line fault. Pero nung ibabalik nila, tinitingnan nila, wala naman po. So, most likely yung thunderstorm and lightning po ang nag-cause ng interruption. So, 24 hours po yung task force na binili. Opo, shifting din po sila. So, actually prior pa, Sunday, andito na sila, nakamonitor sila sa bawat area offices po namin. And then, hanggang sa election at bilangan, hanggang sa sumunod pang araw. Ma'am, nagkaroon ng konting problema nung a day or 2 days before election at sa Liman, nagkaroon ng brownout. So, ano itong cause nun, ma'am? Ganito po kasi yun. Yung feeder 1 po namin na kung saan mga ilang barangay ng ang nakakonekta doon. Nagkaka-diferensya na po yan. Actually, naranasan nila yung pagkawala ng kuryente ng sunod-sunod, I believe parang 2 gabi. Kasi tuwing umuulan, alam nyo po sa mga technical, yung may parte ng linya namin na kapag yung dating maalikabok, magkakaroon ng putik pag umulan, magka-flash over po yun. So, yun yung paaring mabasag. So, yun yung nagpo-cost. So, pag napalitan nila yon, iilaw na. Sa susunod, yung mga ibang parte naman, ibang lugar. Kaya, 2 araw na nagkaroon ng interruption.
Ngayon, nung pangatlong araw, na-detect nila na mayroon na namang ganon. Nagkaroon ng hotspot sa isang lugar. So, nakita nila na kailangan ng palitan or else bago pa magkaroon ng eleksyon. So, sinabi nila na magkakaroon tayo ng emergency shutdown. At napansin din along the way nang nakita ng mga maintenance team namin na na-notice nila yung kahoy doon sa may harap ng munisipyo na talagang sumasayad-sayad na. So, nakita nila yung urgency na kailangan ng putulin on that time. Tapos, meron ding napasadahan din sila along doon sa may McKinley Street na sumasayad na rin. So, sinabay-sabay na rin po nila yon kaysa sa magkaroon ng interruption nung election. So, sinabay na nila. Pero, ilang oras lang naman yun, 1.5 hour lang naman po. Ma'am, napansin po natin na halos dire-diretso na po yung kagulan at napapadalas na rin. So, yung ating clearing operation na preparing sa kagulan, kumusta naman po? Actually, continuous naman yung schedule namin. Yun nga lang din sa limitasyon ng mga tao natin, resources. Alam mo, kailangan mo ng bundra, kailangan mo ng mga gamit. So, dire-diretso ang schedule namin ng mga clearing. Dire-diretso yan. Yun nga lang, ini-schedule by schedule by schedule. Tama kayo na, tag-ulan na, dapat maging alert din po ang Sinpelco, maging proactive, na alam namin na mas madaling lumago yung mga kahoy. Hindi naman ho natin kasi pwedeng putulin. Ititrim lang po, yun yung ng DNR. Pero may mga times na madaling lumago, hindi natin napasadahan noon, so kailangan ng itrim-trim. Yung ating mga consumer naman, kumusta naman po, dahil nasa kalagitnaan na po tayo, halos ng taon, yung mga halos hindi makapayag, ano po yung mga programa po natin para sa kanila? Actually, matagal naman na po naming programa na sana ay magbayad sila on time. Kasi kailangan din namin pong magbayad sa ating power supplier. Kung ano po yung binibigay naming grace period. Ganun din po ang binibigay na grace period ng ating power supplier. So, mayroon po kaming yung massive disconnection activity. Continuous po yun. Although hindi po yun sabay-sabay na ginagawa. Kaya kung minsan ako-confuse yung mga consumer, 2 buwan naman o kaya 3 buwan bago kayo magputol. Bakit ngayon 1 buwan? Actually, ang nasa batas, 1 buwan lang po yun. Yun nga lang, dahil limitado po yung aming disconnection personnel. Lilibutin kasi nila ang coverage area. Bago nila mapuntahan, mabalikan ka, either after 5 months or 3 months. Kaya akala nila, 3 months, nagkataon na mabilis silang napunta dun sa kabila dahil kukunti lang ang i-disconnect. Kaya, babalikan ka nila after 1 month. Bakit 1 month ngayon? Inconsistent. Pero sa totoo lang, 1 buwan lang po at hindi ko kayo nakabayad ng inyong electricity bill. Ayon ho sa Magna Carta for residential electricity consumer, pwede na ho silang ma-disconnect sa kanilang electricity service. Itong magandang balita na aking ipapanawagan, yung aming AGMA 2025 or yung Annual General Membership Assembly. Gaganapin po ito sa May 31 through FB live streaming. So, hinihikayat ko na po ang lahat ng ating mga member consumer owners na magparehistro, makilahok, manood at manalo ng limpak-limpak na papremyo. Ayan. So, mag-login lang sila sa agma-2025.sinpelco.com para makasali at makapagparehistro at magkaroon ng pagkakataon na manalo ng todo-todong papremyo. So yun po yung paliwanag ni Madam Rizalinda Reyes, ang spokesperson ng Central Pangasinan Electric Cooperative. Kaugnay doon sa naganap na kawalan ng kuryente. Alam mo yung mga power interruptions na hindi naman daw gaanong tumagal, pati noong bago kasagsagan.
bago magbilangan. Mag-aalas 6 yata yun. Ang sanhin noon dahil sa thunderstorm, kulog at kidlat. At kaagad naman na nakipag-coordinate ang Simpelco sa NGCP, National Grid Corporation. So kaagad din na bumalik yung power supply ng kuryente ng ilang minuto, Kaya't nakabantay po yung mga Actually, ang sabi ni Ma'am Risa ay 24/7 pero meron silang shifting. At least mayroon pa rin. Yun nga lang, hindi naman ganun karami pero at least mayroong matatawag. Kaagad. Yung pagtitrim naman, siyempre sa dami nga naman ng linya ng Sinpelco, hindi naman nila agad-agad mapupuntahan yan kasi umiikot sila Yan yung mga paliwanag ni Ma'am Risa. Napansin mo, natanong ko yung mga hindi nakakabayad, yung ng delinquency minsan. Ang sabi niya, ang nasa batas talaga, pag isang buwan na hindi ka nakakabayad, ay pwede ka nang putulan at alam ng consumer yan. Yung Magna Carta for consumer ang kwan dyan nagkakataon lang na nagiging 2 buwan, 3 buwan dahil sa dami ng disconnection na iniikot nila napapatagal yung pagputol. Ayan, At yung nangyari dyan sa Bimalo, yung 3 days yata or 4 days before election nagkaroon ng brownout. So ang sanhi daw yan yung sanga ng punong kahoy doon sa harap ng munisipyo. Tinanggal yan at ganoon din doon sa McKinley Street. So nung tinanggal yung sumasayad sa mga linya ng kuryente, kagad naman na bumalik yung power supply diyan sa bayan ng Bimali, Pangasinan. Kaya't yun po yung mga paliwanag ni Madam Riza tungkol doon sa mga hindi inaasahan na nagkaroon ng mga interruption. May mga sanhi pala. Hindi sadya. Hindi sadya. At may panawagan si Madam Risa, yung kailang Assembly General Meeting, yung AGMA? Annual General Assembly. Assembly. So yun po ay malapit na, kaya't lahat ng mga member na consumer ng Simpelco pwede silang mag-log on doon sa kailang website para sa ganon makasali at manalo ng mga limpak-limpak na salapi daw. Sabi ni Madam Riza Reyes, ang spokesperson ng Central Pangasinan Electric Cooperative. Good morning po mula kay Esther Ramos, si Helen Dasig de la Cruz. Good morning sir, sabi niya. Kay Bing Nabat, good morning po idol. Good morning din sa inyo, sa inyong pagsubaybay sa ating palatuntunan. Dyan sa Bimali merong balita dyan na si Vice Mayor Simplicio Sammy Rosario at ganoon din si Barangay Kapitan ng Nagpalangan Jonas Rosario ay nag-resign nag-resign si Vice Mayor Simplicio Sammy Rosario bilang Vice Mayor ng Bimali. Hindi na po niya tinapos hanggang sa katapusan ng June Pati rin si Kapitan Jonas ay nagpahayag na rin ng kanyang mensahe. So sino po ang magiging ngayon acting Vice Mayor? Noong 2022 kasi, ang number 1 si Councilor Mito. Mito. Kung hindi ako nagkakamali. So siya pa rin ang
Number 1 hanggang sa ngayon. So, by law of succession, siya po yung automatic na uupo pansamantala. Hanggang June 30 na tanghali. So, meron ding may isang buwan na pag-upo niya bilang Vice Mayor ng Bimalay. At ganun din, si Kapitan Jonas Rosario ng Barangay Nagpalangan. Siyempre ang aakto diyan na umakto diyan na kapitan yung number 1 na kagawad ng barangays. Base na rin diyan sa kanyan batas yung law of succession na tinatawag na nasa kanyan Republic Act 7160, otherwise known as Local Government Code. So ngayon mababakante ngayon yung pang-7 na kagawad ng barangay. So siguro mamimili sila kung sino yung akto na pang-7 kagawad ng barangay. Depende yan sa nakaupong kapitan ngayon, OIC na kapitan, kung sino yung gusto niya na maupo. Wala OIC pong kapitan? Hindi, yung number 1. Oo nga, number 1 nga, pero yung pang-7 na kagawad. Kasi pwedeng wala ang kwan dyan na kapitan talaga. Siya na po yung kukuha dyan. Yung magiging pang-7 kagawad. Kung mukhang kung paano ang sistema dyan. Pero at least dapat punan pa rin nila. Dapat habang wala pang barangay at iski eleksyon, so yun po yung mga kwan dyan. Ang mensahe nga ni Mayor Sammy, sabi niya doon, yung bandang yung part lang ng kanyang please accept this letter as formal notification of my irrevocable resignation from the position as the Municipal Vice Mayor of the Municipality of Binmalay effective on May 16, 2025. So yung irrevocable, hindi na pwedeng bawin yan. Talagang tuloy-tuloy na yan. Okay. Si naman. So hindi sinabi yung dahilan diyan Hindi, irrevocable nga eh. Hindi kasi kung may mga reason din eh. So siguro sige, basahin ko dito. Yung kanyang yung part ng sol, please accept my please accept this letter for as formal notification of my irrevocable resignation from the position of Vice Mayor. Yan, effective May 16. This decision was reached after considerable thought and reflection. Unfortunately, I can no longer effectively perform my duties and responsibilities due to a long overdue irreconcilable differences and or fundamental disagreements with the incumbent and now re-elected municipal mayor and the majority of the Sangguniang Bayan, various significant policy and personal matters. So yun. Ayun, yun po yung pinakapunto doon dahil hindi na daw kumbaga hindi na okay yung kasi samahan. Hindi sila in good term ng kasalukuyang mayor at na-elect na mayor na naman. So yun po yung isang dahilan diyan, So siya po ay bumaba na sa kanyang pwesto at siyempre papalit itong si first councilor Mito Sison, na siya po yung first councilor nung nakaraang election nung 2022. So yung siya ngayon yung uupo. Ngayon itong si kapitan naman is siyempre yung first kagawad ng barangay. So nakakalungkot po yung pangyayari diyan sa bayan ng Binmalay, Pangasinan. Dahil siyempre hindi rin hindi rin sila in good term ng kasalukuyang mayor, dahil may mga din dahilan diyan. Kaya yun, inirerespeto po ng mga Binmalay yung decision ng mag-amang Rosario kung bakit sila
nag-resign sa kanilang mga posisyon. Bagay, bilang private individual, pwede pa rin naman silang tumulong sa kanilang paraan naman, sa kanilang paraan. Sa ibang paraan, ibang paraan. Ayan, So, ayun po, yung pangyayari dyan. Actually, medyo matagal-tagal pa yung barangay election, kung matutuloy man sa December itong taon. Pag na matuloy, December 1 actually. Yun ang sabi ng Comelec. Kasi ang Comelec kasi ay binabase nila doon sa kung ano yung nasa batas. Kung ano nasa batas. Pero depende yan sa Senado. Sa Senado kasi, pag sinabi nila na i-postpone natin ang barangay at SK election, dahil may mga dahilan, may mga dahilan i-cite nila yung mga dahilan Unang-una, katatapos lang ng midterm election. Pangalawa, sa BRMM election na naman. So gumastos po tayo, sabi ng Senado, gumastos ang gobyerno sa eleksyon. So wala po tayong sapat na pera para isagawa ang barangay at SK election. Yun nga mga dahilan di ba? Ngayon, ang pinagtatalunan ngayon, yung ilang taon yun? Yung sinasabi ni Senate President Chis Escudero. 6 o 6 na taon ang pinagtatalunan dyan sa Senado. At pag-upon daw nila, yun po yung kailang tatalakayin kung ano po ang masusunod. Yung 4 years na pamamalagi ng mga barangay official or yung 6 na taon. Yun po yung abangan natin. Yun po yung abangan natin. At pagkatapos na yun ay naipasa dyan sa Senado, siyempre pupunta kay Presidente yan kung sakali man na lumusot dyan sa Senado yan. Pero antayin natin. Marami ng mga gustong matuloy yung barangay at SK election itong December, lalo na yung mga yung mga nag-aabang, yung mga performing ano yan, kulang pa. Yung mga performing yung mga non-performing asset. Yung mga non-performing naman Mangkabiyaw era. Dapat na magtrabaho kayo. Dapat magtrabaho kayo para sa ganun hindi kayo kakaba-kaba pagdating ng eleksyon, 'di ba? Saka kayo gagalaw pag malapit ng eleksyon sa pamimigay ninyo ng mga ayuda, huwag dapat ipakita nyo ang totoong serbisyo sa inyong bayan. Diyan sa Barangay Nagpalangan, pinakita naman ni Kapitan Jonas Rosario ang kanyang sipag, yung kanyang dedikasyon diyan sa Barangay Nagpalangan, at pinakita naman niya yung kanyang yung paghawak bilang isang Liga President noon, nung siya Liga President. Pinakita naman nila yung totoong serbisyo, gaya ni si outgoing Vice Mayor Simplicio Sammy Rosario. Sa tagal na niya sa politika ay talagang pinakita niya yung totoong serbisyo sa bayan ng Bimmaley, kaya't minahal siya ng taong bayan. Although na itong katatapos na eleksyon siyempre umiral ang bumaha ang pera diyan. Kaya merong maraming nalungkot sa kanilang mga pasya. Pero siyempre kailangan po nating igalang. Kailangan po nating irespeto. At saka si Mayor Sammy, actually meron siyang statement na inilabas. Pero hanapin pa natin. Kaya nga binasa naman na natin. Kasi ang sabi ni Mayor Sammy Rosario sabi niya, wala namang masasabi ang aking mga kabayan dahil ginampanan ko naman ang aking trabaho bilang mayor nila noon at bilang vice mayor nila.
So matagal na nanilbihan po si Vice Mayor Sammy diyan sa Bimali at nakita naman yung mga accomplishment project at programa niya diyan sa bayan ng Bimali, Pangasinan. So yun po yung isang nakakalungkot ngayon, ano. So yung mga magagandang programa, yan ba ay magagawa ng kasalukuyan na mayor ngayon? Yun po yung mga tanong diyan. Yun po yung mga tanong ng ating mga kababayan diyan sa bayan ng Bimali, Pangasinan. Kaya't abangan natin kung ano po ang mga programa din itong pangalawang terminong mayor, kasi nung unang termino halos wala kang medyo maraming bangayan. Maraming bangayan, hindi nakita po natin na subaybayan yung kanilang mga sagutan. Kaya hindi naramdaman ng mga taga Bimali yung mga programa o proyekto ng kasalukuyang mayor. Pero ngayon at least wala na siyang hanggang pulay kalabiran da. Na-resign lalante. Lantewa. Okay. Siguro makapan na trabaho laray kinansatan. Duga. May puspuso ang angko. Kumon, awa. J. Ford Dison. Good morning. Diyan sa may bayan ng Dasul, Pangasinan. Good morning din kay Mayor-elect Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Ganon din si Vice Mayor-elect Kevin Roy Macanlalay, mga Municipal Councilor, Councilor Elias Villanueva, si Councilor Ardison Soriano, si Councilor Kyle Arthur Art Valdisa Gaspar, Councilor Nestor Gabrielio, Councilor Habardani Messina, Councilor Mike Season, ganoon din si Councilor Joffy Lorisco. Good morning po sa inyo. Sa inyong lahat at congratulations sa Team Patak 10-0. Ayan, diyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Ganon din congratulations kay Mayor Carl Christian Biga ng bayan ng Mapandan, Pangasinan. Ang kanyang 6 ba? O 5? Anim. Correct us. Pag mali ang aming nabanggit, 6 na kasama sa line-up. Ni Mayor Carl Christian Biga. Congratulations po sa inyo sa mga nagsipagwagi. Okay. Mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan natin ay sumigla. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan natin ay sumigla. Pag sa gabi, maaga kang matulog. Sa umaga, maaga kang gumising at agad mag-jogging-jogging. Sa plaza magtambling-tambling. ang liig mo ay ipapaling-paling. ang baywang mo, ay pakiting-kiting. ang braso mo, kamay, ay susuntok-suntok sa hangin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan natin ay sumigla. Pag sa gabi, maaga ikaw tulog. Sa umaga, maaga ikaw gising at agad mag-jogging-jogging.
liig mo, iyo papaling-paling, ang baywang mo, iyo pakiting-kiting, ang braso mo at kamay ay susuntok-suntok sa hangin. Ayan. Ang galing mo naman, Kuya Yoyoy. Ayan. Pinawisan si Auntie. Kay. Ha? Auntie Kay. Si Auntie Diga. Ay, santa, nasa bata na Auntie. Pinawisan. Pinawisan si Engineer Richard Olanday. Ikaw yata yung pinawisan nag-concert eh. Hindi, humihingal. Ayan, nanonotang ko may kid. Yung humihingal na kalabaw. Ang sabi ng yung mayaman, dahil meron silang nililigawan na isang babae yung mayaman saka yung mahirap yung mahirap magsasaka lang. Ganito lang Brad, sabi niya, lumba na lang tayo, sabi ng mismong magsasaka. Sa'yo yung sa akin yung kalabaw, sa'yo yung sasakyan. Ay, yung sasakyan wala, talo. Paano na talo? Paano na talo? Natalo yung mo naman para ano? Natalo yung sasakyan dahil nga nung una talagang umarangkada yung sasakyan. Ngayon yung kalabaw siyempre umarangkada din. Hanggat nung humihingal yung kalabaw, yung kanyang dila lumalabas. Sabi ng may sasakyan pagod na yung sasakyan, yung kalabaw mo. Hindi, sabi niya, ganyan lang talaga yung dila niya. Pag pumunta sa kaliwa, sa ibig sabihin, kakaliwa ako. Pag pumunta sa kanan, kakanan ako. Kaya yun, nung umarangkada yung kalabaw, naiwan yung sasakyan. Dahil na pagod yung sasakyan, yung kalabaw hindi. Sige. Pero tayo dito, hindi tayo napapagod sa paghahatid ng mga balita. Nandyan po kayo. Ayan. Narito rin po kami. Ayan. Wala po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po ay pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterial Lingkura, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Richard Olanday. Ang tabayanan ng susunod na palantuntunan ni kapaborito Amor Legaspi Diga. Dito lamang sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang putang Iren Sunata.